mga kulay na buhay mga kabeli. Yan, magandang tanghali po mga kabeli. Yan, kasama si Kuya dyan. Kuya Dom. Hello po. Kuya Ingo. You know. So mga kabeli, may event kami ngayon sa Minalin. Pupunta tayo Minalin. Sa Simon Minalin. Yan. Yan, gamit natin si Whitey. Welcome back Whitey. Yan si Kabeli po. Good morning. Ah, sabi ko tanghali, morning na ba? Morning na ba? Alas 10 lang, oy. Good Alas 10 morning lang. pa. Ayun dalawa. Morning po pala mga kabeli, hindi tanghali. Ayan si Balot. Hello po, ay good morning po mga kapatid. Kuya Jepoy, kayo ka no? Hello po mga kapatid, good morning. So mga pwede, nagka-problema si Whitey. So umingay yung makina pag start ko kanina. So magpapalit tayo ng sasakyan. Si Bea dadalhin natin. So yun mga Beli. Ganun talaga, at least dalawa yung sasakyan natin. Meron tayong pinagsasalitan. Kagaya ngayon, nagka-problema si Whitey. So magpapalit tayo ng sasakyan. So yan, nakita-kita tayo, Minalin, Pampanga. So yun mga kabeli, pabiyahin na po kami. So mga Beli, nalipat na natin yung gamit. So tuloy ang saya. So gastos na naman si Whitey. Whitey. Naku. Make a U-turn, then turn right. So yun mga kabeli. Continue for 4 kilometers. So yun mga kabeli. So mga Beli, nandito na tayo. So yun, shout out po sa lahat. Thank you. So yun mga kabeli. Nandito na kami. Mga kabeli. Hello po mga kabili. Nandito na po tayo. Saan? Minalin. Minalin. Barangay. Wala pa. Antay kabili. Diyan po gatang rep. Loko. Lago nga sa ano. Ganda po ng aso. Hello. Pero kung may puto sabihan sa kabeli, sabihan sa kabeli, ano kaya? Ay, atin dadalagyan ko yan. Kaya ganyan kantin, ganyan. So
So yan mga Belly, nandito na tayo. So second time na tayong nagluto rito. Yan, shoutout Kuya Aris. Thank you. Ganun yan. Yung kabunga, lagyan mo lang yung kabunga. I'm excited yung ay matuwa. Haro? Sabado kay. Na siya ba to? Deliver tayo. Sa ano? Ay... Shoutout po kay Kuya Noel. Ano bang... Sa Magalang. Oo. Labat ka na eh. Ano pa? Go, pasirin ko. Ah. Yun, galing. Galing ah. Take two, take two. Kabot ka dyan. Take two. Ito. Game. Yun, ang galing. Salamat ka talaga. Oh, take three na oh. Go, ganun ba? Kabot ka dyan. Pangilan take kaya yun? Puri naman yung dali. Hindi ka pa linay ko dyan po. Oh, lights. Camera. Action. Ayun. Action. Oh, isang kamay na lang. Oh, Malapit. easy lang pala eh. Malayo. Kasi dyan. Kasak. You know. Wala lakata ko, Jepoy. Kira pa na to? Oh. Oh, bumabay. Dala tayo pa ka rin. Dala tayo tas. Mali pa to. Tapos pa siya. Okay na yan. You know? Huwag mo niya kami nali. Tapos na tayo nali. Parang po. So, you know. Kita lang kayo po. Pabeli. Kaya kasaglit. Kuya Jepoy. Ano yan? Chicken roll mga kabeli. Nagagawa tayo ng chicken roll kaso hindi pa na-slice sa palengke. Kaya tayo na yung gagawa at mag-slice. Sige. Okay. Alisin muna natin yung skin niya para may piperito si Jampot. So mga Beli, nandito na tayo sa Minalim, Pampanga. So, yan, Asuncion family mga Beli. So dito, pangalawang beses natin nag-set ngayon. Nung una, birthday ni Kuya Aris, Asuncion, tapos yan na, shoutout Ate Paz. So yan mga Beli. Dream house. Ayun, ang ganda no. Nung pumunta kami rito mga Beli, yung bahay na yung ginagawa pa lang. So ngayon, dun tayo sa side. So ito, ang event natin ngayon is birthday tapos house blessing sa napakagandang bahay ni Nanay. So nandito tayo sa side. Nagluto. So ito, kabilaan natin, harap to. Ayun, magkain na, vlogger na yun. So yan, shoutout po sa mga nakapula. Ay, mga double cards po kaya. Yan, double cards. Good. Santa Maria. Yan, Santa Maria, Minalim, Pampanga mga Beli. So yun, magluluto tayo roast beef. Hello. Seafood mix. Ayan, si Kuya. Hello. Shoutout mo na yung mga kapatid natin nasa Shoutout, abroad. Bida. Lahat na nasa California. Nasa New York. Canada. Canada. Shoutout lahat. Mga pinsan ko sa Las Vegas. Shoutout lahat. Yun, thank you po. So yun mga Beli, busy. So time check tayo, alauna. So kailangan alas 4 tapos tayo sa lulutuin natin. Poy, ano lulutuin natin, Poy? Cordon bleu, mixed seafood, tsaka chop suey, roast beef, tsaka chicken spaghetti Yun. para sa charity po. Ayun, charity no. Isang bagsak daw, Tres.
Kamusta yung enrollment niya? Okay po, nakapag-enroll na. Nakapag-enroll ka? May sinabi sa akin mama mo ha? Ikaw anong ginagawa mo dito? Ano yan? Ha? May isang TikTok daw? Yun? Okay mga Beli, tapos sila Adam, si cameraman. Ayun, hindi ko alam kung ano pinapanood ni cameraman doon. Napasin ko, nag-uugas sila ng mga karne. So yun. Jan Paul, baka mapuyat ka dyan. Ano pinapanood mo dyan? Ha? Darna? Okay mga Beli, marinate muna natin tong roast beef natin. So yun. Ito may mga tutorial to. Pwede natin balikan sa mga luma natin video. Okay. So yun mga Beli, start na tayo. So ito pang roast beef. Ano to? Carrots po mga kabeli. So meron tayong 10 kilos na roast beef mga Beli. Kanin. Oh. Mustard mga Beli. Beef cubes. Black pepper. Asin. Sin. So ayan mga Beli, baka mamaya may mag-comment na naman about dito. Kasi maraming comment to na nagsasabi hindi daw ganun na roast beef. So mga Beli, pagbigyan nyo na ako, ito lang po yung pamamaraan ko sa roast beef. Kasi kung ituturbo talaga natin to, i-oven natin medyo matagal po. Ito kasi proseso namin. So parang shortcut po to. Palalambutin natin yung karne ng baka, tapos ituturbo natin. So mga Beli, daon na sibuyas. So mga Beli, dahil sa mahal ng sibuyas ngayon, ultimo yung murang sibuyas ang madalas makita sa palengke. Wala na yung malalaki. So kaya obligado may daon na sibuyas na kasama pag bumili tayo. Okay mga Beli, siguro palambutin natin to in 30 minutes. 30 minutes. O mas sigit pa. Takpan muna natin sa pressure cooker. Thank you. Ito po mga kabeli, hindi pa tayo tapos gumawa ng chicken roll. Nag-slice pa rin po tayo. Ayos mga kabeli. So, prepare na po tayo ng gulay. So, Nanay Toreng, yung mangga mo, pinitas ni Ingo. Shout out po. Si person po. Kaya mga Beli, mamarinate muna natin yung chicken natin. So, chicken wings ang gamit natin para sa ating chicken spaghetti. So, paminta. Paminta mga kabeli. So, mga Beli, walang gana si John Paul, malungkot. Gutom. Bakit, Paul? Hindi pa kumakain. Rock salt, di siya kumain. Wala sa gana. Garlic. powder. Seasoning. Dagdag tayo ng rock salt mga Beli. Kaya mga Beli, mamarinate natin in 30 minutes bago natin prituhin. Thank you. Kaya mga Beli, start na tayo. Mixed seafoods na tayo. Dumadami yung langaw dahil may mga bunga, may mga puno ng mangga. So pag may mga puno ng mangga mga Beli, mga langaw talaga. So yun, unahin na natin yung mixed seafoods mga Beli. Hindi ko alam mga Beli kung saan dadali yung mga bawang. So mga Beli, butter, sibuyas,
Mga Beli, lagay na natin to. Ano to, cameraman? Alimasag mga kabili. Kala ko, limangon. Mga Beli, matataba yung alimango. Alimasag. Yun, hipon. Sugpo bata. Dito, hipon. Ito nga yun. Ito. So mga Beli, taong. Yun, tatakpan muna natin. In 5 minutes, balikan natin mga Beli. So yun. Takpan mo do. Nako. So yun, grabe langaw. Okay mga Beli, at least yan, nawala na yung nilalangaw. Okay, thank you. Mga Beli, check na natin yung road slip natin kung pwede na natin i-salang sa turbo, kung malambot na ba. So yung mga Beli, naka 5 minutes na yung ating mixing board. So ilalagay na natin itong Shit. so mga Beli, mixing board is 8 kilo. Sige Dam, lagay mo na yung ingredients. Sweet chili sauce mga Beli, 4 na bote. 4 na bote mga Beli. Yun, mamasita. Oyster sauce mga Beli. Wala tama yun mo. Meron dyan, marami. Saan? Marami. Mga Beli. Nasa yung black pepper, yan boy. Black pepper. Mga Beli, black pepper. Brown sugar mga Beli. Red bell. Carrots. Yung mga Beli, tatakpan natin ito at least mga 5 minutes ulit para maluto yung pusit natin sa kaisot. So yung ipon natin itong sa limasag is luto na. So i-toast na lang, tapos lalaputan natin, titikman na nila. Thank you. So yung mga Beli, huwag yung mix ipot natin. So lalagyan na natin ng cornstarch, pampalapot. So titikman na ni Janjan. Mga Beli, titikman namin ni Janjan mga Beli. Yan, Jan. Pinyaman dyan ha. Mukali. Ano? Hello po. Kamusta po? Kamusta ma'am? Ayan, nag-start na. Nyo? Mixipot po. Linuto ko na yung mixipot. Dumadami yung kalaban eh. Oo. Yan yung habit fan dun sa hospital. Oo nga po, sabi nga po ni Kuya. Okay mga Beli, so ito backup na to mga Beli, nasa party tray natin to. Thank you. Ay mga Beli, ano na tayo? Anong lulutuin natin? Chicken pastel. Chicken pastel mga Beli, so butter, cooking oil, bawang, sibuyas,
So mga kabeli, papupulayin lang natin bawang sa sibuyas. Ayan. Yun! Pwede! Yun! Yun! Mga kabeli, ayaw sumunod ni Janjan. Lili! Magay ka muna doon sa marami nagko-comment sa'yo na huwag ka na daw sasayaw. Hi mo siya. Hi! Daga. Sayaw. Iya ko. Beli, yun lang ang part ni Janjan dito sa amin. Yung magbigay saya. Yung konting sayaw ni Janjan. At least alam natin merong sakit si Janjan na Down syndrome. Ayan, sunog na yung bawang natin. Lagay mo yung patatas. Dali. So mga Beli, ito ba? Patatas. Carrot. Sige. Tapos sunod na yung manok. So yung mga Beli, balik tayo doon sa nagko-comment kay Janjan na di naman po masamang sumayaw si Janjan. At least yan, yun yung part ng talent niya para ipakita sa atin. So yun ang part niya kung bakit nasa kabeli siya para isa siya sa mga nakakapagpasaya sa atin. So yun, pasensya na po kung medyo nananawa na kayo sa kakasayaw ni Janjan. So wala po Yun lang ang alam ko na ibigay na trabaho kay Janjan. Yan. Pagpasensya niyo na po kung yung sayaw ni Janjan is paulit-ulit. Alam naman po natin kalagayan niya. Thank you. Sa gaya mga Beli, nasunugan tayong... So hindi pa naman sunog mga Beli. Namatay lang yung Nag-brown lang yung yung butter natin. Okay mga Beli, tuloy tayo. So carrot saka patatas. Lalagay mo na yung manok. So mga Beli, chicken pastel. Yung red bell natin, Beli, black pepper. Beli, rock salt. Chicken powder mga Beli, nawala yung lagayan namin. Ano susunod? Takpan po mga kabeli. Ha? Takpan. Mga Beli, tatakman muna natin hanggang sa lumambot yung carrot, saka patatas, saka yung manok. So yun, tapos sunod-sunod na ito mga Beli, lalagay na natin yung rental. Mamaya rental. Okay, thank you. So yung mga Beli, ito na yung chicken pastel natin. So maglalagay na tayo ng mushroom. Dam, lesser cream ba lagay mo? Ayan. Lesser cream. No. Lesser cream, mga Beli. Ano lang? Sausage sa Beli. Ano? Fresh milk po. Ha? Fresh milk. Okay mga Beli, fresh milk. So kailangan creamy yung chicken pastel natin mga Beli. Ano ba? Ayos ka na? Mga Beli, tapos na si Jeffrey doon. Ano lang yung roasted? Red bell. Diyan, mas men dyan. Gamitin ka. Mga Beli, brown sugar. So mga Beli, magdadagdag tayo ng black pepper. Okay. Okay mga Beli, pakukuluan ko lang to. Tapos titikman na ni Jeffoy. So si Jeffoy malapit sa atin mga Beli. Natin mga kabeli. Yun. Chicken pastel. So isang bagsak, Jampol. Ano yun? Isang bagsak, Jampol. Ito po mga kabeli. Ano yun? Okay mga Beli, titikman namin ni Jeffoy. Tikman natin mga kabeli.
Ayos na. Creamy. Wala sa sopa. Parang sabas siya, pero masarap. Pero ano siya? Mga Belly, magdagdag tayo ng konting chicken powder. Wala sa episode. Ha? Mga Belly, parang may kulang po eh. Alat. Campbell. Mga Belly, hindi pa tayo nakapaglagay. So, lagyan natin. So, ito yung cream of mushroom, mga Belly. Eh, sabi ko may kulang. Napagiging konting tubig pag ilagyan. Lumit ngayon ba? Ano hinahanap po, Tres? Junk corn po, mga kapatid. Wala tayong young corn, di ako nakabili. So yung mga patak daw mga belly, yun na, nagdadala ng sarap. Yun. Tama ba yun, Dam? Tama po yun, mga kabeli. Jampol, tama ba yun? Tama po yung mga kabili. Parang tahimik si cameraman. Hindi po. Huwag po magingay. Ha? Ala. Sumagitan dyan. Hindi po. Mga belly, titikman ko muna. So naglagay tayo ng cream of mushroom. Yung pa lang, Dam. Ito lang, okay na po. Nasa sopas na po. So yun mga belly, yun ang hinahanap ko lasa kanina, yung cream of mushroom. Ano problema, Matres? Okay mga belly, ayun na, maglalagay na tayo ng cornstarch. Para sa sopas. Tama ba? Tama po yun, mga kabeli. Galing. Oh, pagpakatutok. So yung mga belly, okay na yung chicken pastil natin. So lalagyan na lang natin ng keso sa taas para mas malalong malasa mga belly. Ano ba yung keso? Matagal yung keso? Mga na oras? Baba mo. Sino? Chicken pastel. Ayun ko, Idam. Candy po yan. Lips. Ha? Candy po. Hindi. Yun o. Ano eh? May itik tsaka manok. Ano? Itik. Yun o? So yung mga kabeli, mag-start na ako mag-fried chicken. Mag-fried na tayo manok mga kabeli. So mga belly, wings ang gamit natin para sa ating Spaghetti chicken. spaghetti chicken. Mga belly, 35 pack ang gagawin natin. Tapos meron tayo, so dito na tayo, Jampol. Bubuksan muna natin kalan mga belly, hindi sinasabi ni Ingo. Sorry po. So mga belly, ito is Tapsoy. chapsoy, bawang, sibuyas. Diyan, ganyan dyan. Takpan na yung lupa. Ay, naantok ka dyan. O, sayaw mo na. Okay, naantok din yung cameraman. Hindi po. Sayaw mo na. Hindi po makakita. Naku! Ano yan? Babi! Babi, manok. Babi daw, babi. So yung babi is baboy. Yan, ano yan? Manong! Ano? Atay! So ito, nabi kasi nandiyan natin. So yung sound natin dito is chicken breast saka chicken liver.
Ha? Bango. Sano? So, sabi ni Jepoy mga kabeli, mabango yung iluluto natin. Oo, mga kabeli. Mabanglo. Andyan lang pala. Yan dyan. So mga kabeli, ano to? Sayote. Sayote, carrots, mga kabeli. Sa chopsing na tayo mga kabeli. Yun, wala tayong tinga ng daga. Hindi ako nakabili. Meron ba tayong stock yan? Wala po. Wala po. Wala eh. Oh. Yung sitaw. Bakit? Ay, baggy beans. Sitaw daw. Abeli sitaw, magibin. So, Abeli. Nato ka. Slice ko yun. Slice na ito na maglagay tayo. Tama yun. Inaanap mo yung cameraman, Abeli. Oh, totoo. So, Abeli, mahangin kasi. Huwag mo sambikinin yan, bibigay yung pet natin. So, Abeli, naglagay yung carrots. So, yun, no? Tubig. Ay, tubig. Inatok yung cook natin. Mamaya. So, Abeli, naantok yung cameraman. Bumibiti na sa tent. Naku, Diyos ko po, John Paul. Ano to? Susuning. Ha? Paminta? Chicken cube. Chicken powder. Abeli, chicken powder. Walang lagayan. Cauliflower. Mamaya, broccoli ko. Loko dyan, o dyan, loko. Oyster sauce. Ano? Toyo. Beli, sabi ni Jaja, toyo daw. Yan na, happy birthday Liam. So siya yung nag-ano kaya boy, may celebration tapos house blessing. Yan na, happy birthday Liam. Happy birthday po! Ayun, happy birthday po. Ano yan? So shrimp cube sa Abeli, dalawa. Konting white sugar. O dyan, isang bagsak. Yun! Abeli. Broccoli. Asa si Pres? Andun, sa kabilang bakod. Ano ginagawa ito sa kabilang bakod na? Doon sila nagugas. Abeli, ito nagugas sila. Ano? Bumaba kasi dito doon sa pwesto nila Adam eh. Pan. Natin yung lalagay muna tayo ng konting tubig para dumami yung sarsa natin. Ako? Ano yan? Ha? Abeli, takpan muna natin mga 3 minutes. Balikan natin. Pagkita mo yung prito ng Jepoy. So mga Abeli ito. Chicken manok. So 35 pieces pa mga Abeli. Yung mga Abeli, ito na yung ating chop suey. So mga Abeli, lalagyan na natin ng cornstarch para lumapot. Ayun, shoutout po kay Kapitana. Hello po. So yun mga Abeli, okay na yung ano natin. So ano na ito mga Abeli? Cabbage. Yan. Ugas to dyan, ugas. Mga Abeli, napitawan ni Janjan. Or di ko alam kung si Janjan na may kasalanan o ako. Yung red bell natin ko. Red bell mga Abeli. Ay mga Abeli, kung napansin nyo, konti lang yung sarsa na ito. Gawa ng mamaya magtutubig po ito hanggang medyo lumamig po. Yan, medyo upcook yung gulay natin para crunchy. So titikman ni Ingo. Saan natin mga Abeli?
So titikman din natin mga Beli. Sarap! Salat! Ha? Hindi ko na salat. Unang salat. Lagyan ng masinan. Kaya mga Beli, magdadagdag tayo ng konting seasoning. Lagyan ng masinan. So mga 1 kilong asin. Walang salat. Ano siya? Okay mga Beli, okay na to. So mahirap naman ma-overcook yung gulay natin. Tama dyan, Paul? Tama po mga kabili. Ha? Tama po. Ha? Opo. Sigurado. Ikaw so. Tignan mo, Jamal. Tama po. Tignan pa lang, tignan pa natin mga kabili. Malayo man ang umaga. Mukhang malayo ang tingin ah. Mga Beli, ganyan talaga pag yung broken hearted yun ah. Hindi po. Wala pong ganun. Nag-away ba kayo ni Edgar? Wala pong ganun mga kabili. Mga Beli, may problema eh. Nag-break up ata sila ni Edgar eh. Hindi po. Wala pong ganun. Diyan, dito kayo. Diyan, tre. Sarap ng gulay oh. Fresh. Fresh from Palengke. So yan, binabati namin ng happy birthday si Liam, pamangkin ni Kuya, saka kay Ate Lois from New York. Batiin mo Kuya. Liam, happy birthday. Yun. Shoutout kay Lois. At saka kila Abel, kila Bida, na nasa New York. Yun, New York. Yeah, Nasa shoutout New York. po sa lahat. Yan, Sa lahat thank you. ng pinsang ko sa New York. Shoutout lahat. Yun. Sa lahat-lahat. So, Merry Christmas. Kila and Happy Ate New Year. Baby in the Philippines. Yan. Ate Geng. At Susan and Abu Tuding. Yun. Shoutout sa inyong lahat dyan. Thank you. Lahat-lahat shoutout. Ay, You know? Kaya mga kabili, ito na po yung chicken wings. ganda. Okay mga Beli, gagawa na tayo ng spaghetti sauce. So bawang, sibuyas, wala na. Giniling. Yun, mga kabili. Well, mga Beli, giniling. Naglagay na tayo. So yun. Gawin na tayong bawang. Ito yung konti mantika, boy. Okay mga Beli, hotdog. Saan, binabati din namin ang happy birthday, Nanay Linda. Happy birthday po, Nanay Happy birthday. Yun. Okay, lagay mo. So, spaghetti sauce. Lalagay na rin tayo ng ketchup mga Beli. Tubig. Black pepper. Black pepper. Rock salt. So, chicken powder mga Beli. Okay mga Beli, brown sugar na mix ng white sugar. Yun. Mga Magaling. Beli, pinagalo yung brown sa white. Yan.
Sarap po, mga Beli. So maglalagay tayo ng tubig para dumami lang yung sarsa natin. So mga Beli, 2 kilos yung pasta natin. So tama-tama lang dito. Pwede na nating i-mix. So ito kasi 35 food pack ang gagawin natin. Chicken spaghetti. Para sa mga bata to, mga Beli. Go! Yapoy! Ating spaghetti. Sige sa akin yung go. Namit ang upat. Ito Balita. mga kabeli. Sarap na. Sarap na po. So yung mga Beli, okay na to. So imimix na natin dito yung pasta para mabilis na yung proseso. Sa 35 food pack na chicken spaghetti. Teka lang, pakukuluin lang natin. Okay. Okay. So mga Beli, masyadong hot si Adam eh. Sayang. Okay mga Beli, okay na yung spaghetti natin. So ano susunod pa boy? Wala na. So mga Beli, gagawa na lang ako ng sauce ng chicken roll sa kanang Roast beef. roast beef. Tapos sila Adam saka si Ingo, pwede na sila mag-pack. Thank you. So yun mga kabeli, nag-start na. Pack. Food pack. Spaghetti chicken with kutsara. So yun mga kabeli. Bakit? Patutok, ya Paul. Ha? Ano ko ilan? Oh. Bakit? Ba't pa pagkakatutok mo pa? So yun mga kabeli, cordon bleu na tayo, tapos na yung chicken wings natin. Woo! Ewan sa'yo, Jepoy. Ito mga kabeli, cordon bleu. Ayos na yan. Ayan, kompleto yun. Dil naman. You know? Walang nga muna namin. Yes. Dil. Cordon bleu mga kabeli, okay na. Napanasig. Shoutout Ate Hilda. Yan no. Shoutout po. So mga Beli, mag-i-start na yung misa. Tapos yun na, happy birthday Liam. Thank you. Nanay, pagaling lang mo kayo dyan sa hospital. Yan na, God bless po. Get well soon. Papasya lang kita. So yun mga kabeli, start na po yung misa. Nag-ayos na po mga kabeli. San Fernando.
Kilang yun ni Papa ni anak at Espiritu Santo. Amen. Ing ginuman na tiliya kay kayo. Maya po agad panapon po kay kayo. Iting kay katamong pamamendisyon metong yang kaya doon ng king kay katamong ginong Diyos. Kaya doon ning makiabe king kay katamong aldo-aldo pa mi bebye. O hindi naman talaga yung kailangan tamo. Ba't upayang imbiya tamong yamang nanong kasakitan. Ang yamang nanong mabayad. Ang yamang nanong pang kaligaligan o problema. Ing maulaga at tsuya busan tamo. Potang yatami kakasundo at yung pamilya. Eh tayo rin potang ating kapatid kong bali. May buli nga kakit. Aswang, oreri aswang. Nga pinuwan siya nga akong ginubusan busan tamo. Tutupin po. The logic. Dari sabi dari makatwa tuto asong gapang nanong pami pati yung gapang nanong pami alitan basta chingin may malyaring medinan kapakibatan o ini ikakatamong kapasalamatan kikilalanan tayong Diyos at ting panibatan ng biyeta mo niya kailangan may kakeni Ginoo manatili ka king ibale-balemi ingi panalangin da ingi kapayapan datang king sano mang baliluban da ipanalangin mi po ngayon kaorasan pabanalan me iting karinan itugtog mo kanitin degulan ng kekang bendisyon at kapayapan manano na sanang ikaligtasan datang king baleng iti at timonong makananong dinatang king balen ng sakeo inyang dialawan me manano na sanang ikatula mula rin sa blang mamaleketi kapamilatan ni pamagsanera king balang mayap ba't kanita minsan na yaldo matula mong salubungan kingalangang gamong karin ng karimbalwa. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Okay. Itamongan po, igpami at sukabalwa, isang banilag yung dapat ko kami carrier, pamituan ng mukhen sulit at tibanwa. Kakanan ni Kinaltodo, yung Kinaltodo, kung ano matawag mo kami sa lumpit. Ang mo'y pamatawag ni Karimi Kasala kaya kami, hemo kaya paitawag yung tukso na naikamas mo kami, isabla maraw kami. Amen. Papo Maria, Tuwang Gracia. Santa Maria, Ito ni Diyos, si Panalaan mo kayo makasalan. Ngayon po ang imerso na matayan ni Amen. Ligaya kay pa, tinalak. Ligaya kay Diyos, Espiritu Santo. Diyos, ang kasalanan niya, oras ng kamatayan niya, amen. Bato. wala niya, kapila mamanggamang kingalangan ka. O Jesus ka pa, ang kasalanan niya. Santa Maria, Diyos, lahat kayong mga kasalanan niya, oras ng kamatayan niya, amen. Ika ka na naging Ako'y patawad mo kaya kami salami kaya nagpamangatawad mo kaya rin may kasala niya. Amen. Para Maria, amin ko yung grasya. Mangkakar sa blambang bayad mo niya pa naman. Santa Maria, ito ni Diyos, ipalang kaya kasalanan. Ngayon naging oras ng kamatayan niya, amen. Ligaya Ligaya king Pai, ligaya king Anak, ligaya king Diyos, Espiritu Santo. Magpiliw sa dyaran, ligaya, ba't ang kalungkulan Ngayon niya? kapila mo na manggamang kingalanang kaya nasa. O, Jesus ko. Igpami at sukabanwa sa Manila. Datang kaya kami kaya rin. Nulit kami kanilulog kayo sulit ang iba mo. Ingka ka na ni King Aldo, mo kaya kami King Aldo, ngani. Hambon ni patawad mo rin sa alam kaya ko. At ipamatawad. Sa walang
Kaya sa wala din ako. Salamat. Lahat ka lang sa Ay, hindi kayo. Dito daw po. Ikaw naman. Espiritu Santo. Diba sa Charlie guys? Umulan yung kapilan ba? Mangga. Baka set up yata. Papuret ang Mariata mo. Kaya rin ang dollar. Kini po kayo ni kayo. Ebe, halika dito. Dito kayo pag-bless ka. Patayin na yung mga kandila. Bless ng Father. Ginuman at tiliyak kay kayo. Kapatid, paniwala nyo, tanggapan nyo ng ini bendition ni Diyos mo ipayin totoo. Ilaot na ko sana kinanong papakamakan. Ilaot na ko sana kinanong makasakitan. At iligtas kinanong makaligaligad. Kila yun yung pako niya ng Espiritu Santo. Amen. Salamat. Bless ka. Nag-bless ka nga ako. Ginatambal na pamamendisyon, may-ari na umeta na King Kapayapan. Amen! Yay! Sabi na, naning rekomenda mo ka lang tao. Yan nga lang. Halos po. Tara po. Halos po. Apa niya siya. Nagapanunin mo na yan. Itibuad doon ang higapagalitan ng Kristong inumi. Amen. Sige, sige. Ma! Sige po. Muna naman po rin nyo. Adila 20%. Yak puri-puri ini. Ini puri ko. Andito magluto. Ati po karon. Di pa kirot siya, di pa luway. Di ba di pa kirot siya pa mo eh. Ito pupunta na. Kita niya na. So ini nga dinuto yun. Actually po, din yung pumatsuga. Alit ini po, liyan po gano'n. Okay. Nanong merienda mo. Wow. Ito gulay. Kasi dulas eh. Yes. Hindi po. Mars, sini Mars. Ini? Magastos po kayo din eh, ma. Magastos. Kaya po minum ng apat kami minum na. Dental biyan. Kantata ko po. Oo. Kaya biyan. Ay, wow! Architect. Architect. Lagyan mga
Live pala yun. Hindi pa kaya eh. Ate tayo, kumana ka. Yes. Lopo na na Nanti kapitana. Uy, dali kapitana. Wadan! Kapitana. Dan, mga na kami, Dan. Sige, pero sa tita. Opo. Mag-vlog yan po. Opo. May ayos ko ba yun? Kapitana, mga nakarugeta. Kusinera ko mo! Uy! Sinere mo. Sinere. Sir, ay. Lopo. Hello! Kaya mo rin. Karing na. Yambaw. Idili mo pong kayo. Ay, yan yung dadalanan ng konta. Ay, kaya po yun, ay tapo. Makatagol na lang. Dalaga niya po. Dalaga niya po. Ay, sabi mo, marami na kasi dago yun. Ay, madago yan. Dalawa mabuktot po at yung pag-diskwelo. Ay, ako ba yung nasabi na sa kanya? Mana ko. Uy, naman, malas yun. Yung preferred na rin kaya. Kapilan ko ako din. Balang lubang ka eh. Taring maleta mo. Pag ako yung kabalikin ba yun, ako na ako na anak ko na smile lang ang tatang. Ay, Skyler rin yun. Ay, may nga may inventa na. Ay, Alay pala yung... Alay po, pinarnya po na hindi makapangit. Nalagyan ko na yung... Kahit mandili po kung May gay po na mo. tapos eh, kay dasal. Pareho ko kasi kayo na yung... Malita ang watang pila eh. Ito ang muna. Malita yung pila eh. Dapat yung first you rice eh. Ayan, okay. Okay, kumayaman yun. May bagay kumain mo, nabalot sa iyo mo. Ano po? May bagay pa niyo. Opo, ano pa naman yaman din? Ano po yung Ay! Bo, katsura ka niyo. Bobo! Wala ka na niya. Tingin mo. Kung nakarata. Ay, ito po yung Mario. Ay, pare. Katsura kayo po, kamusta kayo siguro? Meni bayo yan. Meni bayo yan. Yan naman talaga sa Mani bayo ya po. Ah, ulis po. Go, yan. Oh, hindi, hindi kay Dara mo rin. Taka na lang. Pinis. Hindi pa katlo.
Oh, dalam lang. Ini pa, important dyan. Ay, po yung mesa ka. Makanya talaga. Hello po. Gusto po. Hello. Hello po, Father. Gusto po, Father. Hello. Hello po. Ay na mag-vlog na. Ayan. Hello po sa lahat. Yun o. May vlogger po dito. Hello po. Pa-endorse mo lang. Ano po pangalan ng YouTube channel niyo? Coffee First Please. Bago lang yan. Yun. Support po. Coffee First Please. Coffee first, please. Sinage ko yata, kape muna tayo. Kaya kamusta naman po? Okay, naman po, masarap. Naman. Yun. Masarap. Kailangan ba Tagalog? Pwede po. Kapapaan ka. Pwede ka papangan, pwede Tagalog. Delicious. Thank you po. Enjoy po. Hello po. Hello po. Gusto po. Masarap po. Yun. Sarap yung chicken, sapsoy. Yan, thank you po. Enjoy po. Good, good. Thank you po. Hello po. Hello po. Kumusta po? Maya po. Yan. Shoutout kayo mga vlogger kanyang mga pinapangay. Baka may gusto po yung shoutout. Shoutout may Bong, shoutout. Bida nga, shoutout nga po. Herbe, at yun na kami Kenny. Di hospital dyan kumari ko eh. Kita. Thank you po, enjoy po. Thank you po. Yan ang ganang kapatid. Ay, hello po. Mag-shoutout ka, shoutout. Test nga ang shoutout nga. Test shoutout nga. Shoutout sa pamilya ko sa Illinois, sa Rockport. Kay Raisa, kay Waya, kay Tessie, asawa ko. Yun, shoutout po. Ganda, shoutout ka. Cadbury. Canada vlogger yun. Vlogger. YouTube vlogger po. YouTube shoutout ka Canada nga mo, Rias Tiangani. Tay Cadbury kayo, ya? Shoutout nga. Cadbury. O Team Loren, kay YouTube. Shoutout Ate Ani nga. Philippines. Ani nga Canada. Hello, Binari. Shoutout ka rin anak mo. Kaya nga anak ko shoutout. Shoutout. Kaya nga anak ko. Marmula pa kayo na. Kagawad dyan, kagawad. Ay, kagawad. Kosyal po. Ayun, kosyal po pala. Pamalita po ito pang panyadak pa kayo. So, thank you po, EJ po. Thank you po. Oh, no, baby. No. Oh, shout out. Tito Aris from California. We're from California. Hey, hi. Thank you po. Lolo Ari sa Thank you po. Tayo tapos ka na? Hello po. Hi! Kabeli. Shout out kay karing anak mo. Shout out kay New York. New York kay Herbie ang po'y Lois ang po di Jeremy from Santa Maria. From Santa Maria. Ulo. Shoutout po. Thank you po. Shout out kayo. Man. Okay. Thank you po. Shout out kay Juby Sabado, kang Cora. Ang Sabado ating papapa-shoutout ako. Tangay akit kay Cadbury Kasi kilala de, Cora rin abroad, wa? Putay mo ko banggitan lagyo. Nada. Apo ini, shoutout kay architect. Ano mo shoutout kay architect? Ayan, shoutout to architect. Yung make design kay Balekin. Ayun.
Hello. Aning shoutout ko. Oh, yung mag-design kay Baleke ni. Ayan, thank you po. Ayan, hello po po. Shout out na, pasibayo na. Oh, hello. Everybody. Okay, thank you po. Makuha na kayo. Alipat po. Makuha na kayo. Okay. Ay, dito ka, Beb. You know? Hello po. Shout out yung sa anak kong si Benjo. Nalimutan ko kanina. Ay, Benjo, nandito kami. Florida na eh. Nasa Florida siya. Oh. Yun. Thank you. Sinabi ko na si Ate Sanso. Baka may gusto din po yung shoutout ulit ko siya. Pwede ako. Ang Tagalog yan. Tagalog po, Kapampangan. Kapampangan mo dan. Pwede ko mangumpanya hanggang Amerika. Dali, kaya Kabeli, sikat ka na Kabeli. Ayun po si Kabeli. Oh, sige. Thank you po. Sige. Okay. Thank you po kasi yan. Kapampangan yung Kabeli. So Kabeli, start yung feeding dito sa likod kung saan tayo nag-set kanina. So kanina doon kainan. Yan, happy birthday Liam. Thank you. House blessing. So yan po mga Kabeli, naayos na po. Ito na po yung mga bata. Hello! Hello po! Nakain na kayo. Hello! TikTok. Dance ka daw, dance. Shoot. Tiririt. Kayo! Dance. So yan, pasok na. Dito. Amoy mo pa mo kaya ne. Dito, upo muna tayo, no? Upo muna kayo. Huwag magtulakan. Walang malikot. Dito ka. Tabi. Wait lang. Sabi nyo, thank you po, Kabeli. Dito kayo doon. 1, 2, 3, dali. Thank you po, Kabeli! Teacher ako, teacher. Ayoko na. Pagod na ako eh. Bago ko pala pagod. Oy, kanta na. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Basta si Liam. Happy birthday to you. Happy birthday. Kala nila sa birthday. Ano ito? Happy birthday, Liam. And Jasper. Okay, go. Play mo na. Blow mo na. Ikaw wag hindi siya marunong mo. Blow. Pare, masilba ba? Yay! Thank you po. Kain na na. Ayusin mo daw yan. Oy, payay. Pasan lang. Ano na kayo rito? Ikaw, dalawin ka na na. Ubusin nyo lahat, ha? Ba't ako dyan? Isa-isa tayo. Ikaw lang. Eto ka. Sino pa? Sino pa? Dito. Kaya dito. Happy birthday. Ay, Lance, nabalik na ako dito sa ano mo. Meron pa. Meron hindi ka sa ako, no? Sa mga binibigyan na ano, di ba? Sobrang ito. May pangala? Kayo, ating Bakit? Tanong niya kanyang store mo ba? Ayun lang. Okay, tanong pa. Ano magkasama mo? Doon na lang din. Ano papakain eh? Mga kayo. Mama na din ang maling pa.
You know? Dino po kasi ng karen? No. Sa karikay. Kari tututi. Papagtote. Ay, table. Te, pakuha mo kay Kuya yung cake. Baka Nalagay ka niyan sa ano ko yan? YouTube yan? YouTube ko yan? Oo, tsaka kakulit mo. Live yan. Hello. Mag-hello kayo sa vlog ni Kuya. Hindi, kain lang kayo. Yun, kwentuhan po. Diyan, bagsak dyan. Bagsak! Yun na! Ano po? Ang mga ako. Ako na, wow. Kita, Harapin kita muli. Busog po si Jan Jan. Tapos lang buwan. Yun. Ano? Balita. Okay lang. Busog kaya? Hello. Hey. Hello. Hello. You know. Tatago. Mayano. Ha? Tapos nagkamali ka kuya, nakaharap para sa'yo. Hindi. Saan yung nakarap? Gaya, kaya lang kayo dyan ha. So mga Beli, maya magpedyo na tayo magpaalam. So nakapagpakain na tayo ng mga bata. Saka yung house blessing, saka yung birthday, naganap na. Siguro pwede na tayo umuwi, Paul. Sige po, Papaalam na tayo siguro mga... So time check tayo, 5 PM. Konting oras pa. Konting oras pa. Thank you. So mga Beli, magpapaalam na tayo. So tapos na tayo magluto at magpasaya ng mga bata. Yan, happy birthday Liam. Yan, saka house blessing. Nanay, yan. This is a vlogger. Hello. Hello po. Thank you po. Sir, thank you po. Sir, promote mo na yung channel mo. Coffee first, please. Coffee first, please. Tsaka kape muna tayo. Okay, muna na tayo. Ayan, Hindi ko lang, baka mag-change ako. So mga Beli, may YouTube channel siya. From Canada, sir, ano? Yan na, ilalagay natin yung YouTube channel niya. Mga Beli, subscribe and like natin. Yung isa sa Pamilya Asosyon. Yan, thank you. Sir, baka may gusto kang i-shoutout. No, okay lang. Shoutout sa asawa ko na sa hospital ngayon. Yung nanay niya. Ayun. Yung nanay... Shoutout po. Shoutout po sa mga taga-Aritaw na Babiskaya. Hello po. Ayun, shoutout po. Yeah, hopefully maging okay na si nanay. Ayan, okay. Okay mga Beli. Ano? Game? Doon daw tayo. Thank you. Wow, Pogi oh. Shoutout. Yeah, may shoutout na ako. California, Tito Aris. Yeah. Thank you. Katuangan mo. Kaya kung ano kayo matauto na ang last time, mag-vlogger yun, okay na yun. Mga Beli, isa last shoutout natin. So mga Beli from, ano to, from US. Hi, shout out to New York. New York, ma'am. Shout out sa aking mga pamilya. Shout out sa mga kapatid at kapamilya sa New York. Ayan, thank you po. Shout out to my friends in New York. Ayan, from New York lahat po sila. Ayan. Okay, so mga kabeli, ayan na mga kapatid data ni nanay ito.
Yan, shoutout po natin si Nanay bago tayo magtapos sa ating vlog. Magaling ka agad. Mare, magpagaling ka. Ayan. Makatida ka. Masyado ka kasi excited. Thank Bata you mo, po. hindi nakabukas. Ayan. Pagal. Hindi sobra kapagal. Okay. Ano po? Ay, ngayon dorme, may ikit. Alilanda na kamo. So mga Bele, siguro hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. So Team Kabele, magic word natin. Ingat na lahat! God bless all! Thank you Kabele sponsor. Maraming salamat. Ingat. So mga Kabele, sama. Australia ang shoutout in Australia. Thank you po. Thank you po. Sana nasarapan po kayo sa pod natin yan. Thank you. Mananag, basta tulambangan. Yan, thank you. Masarap. Na may babatiin daw po si ate. Arito na. So yun mga kabeli, pauwi na po kami, tapos tinawag kami. Yan, bibigyan daw po kami ng mga tsinelas. Yan, thank you po Nanay Victoria. Yan. Thank you po Nanay Victoria and Tito. Get well soon po Nanay. Yun, pipili daw po kami. Yeah, thank you po Old Navy. Thank you po. Yan, mamili kayo. Nabibigay ni Lola ko eh. Ito pa, meron pa dito. 11. Ito 12-13. Siya nung 12. 12, 13 po. Yun o. Case Kabeli siguro. 7, 8, 19. 7, 8, 19 na. So, ating ang camera. Tuturan ko lang. Ayan, maka-video. Hawak. Inig sakto yun. Ay, inig. Ito, kanin to. Yan, lahat. Talaga yun. Hindi na mga tres. Pababayo na rin. Ito manifest, pababayo na. 12, 13. Ay, inig ang Tito. Size. Ano no? Rakalda. Bayo na yung size yun. Hindi po, 10, 11. 10, 11. Ito, 8, 9. Mobile lang din to. Malak na rin eh. Wala. Bigundahin sila si Maa. Oo, ikandaya po. Yun mga kabeli, ang dami po. Dami po mga kabeli. Old Navy. Old Navy. Pili lang po tayo size. Pamili yung katangabi, matanda na yun. Opo. Ito kabeli. Ano size sa'yo, Tres? Ito ano? 7. Ay, 7. 8, 9, 8, 9. 8, 9 yan. Pasok yan. Kaya ano. Ito din 8, 9. Opo. Kuyang Linggo, si Kuya Damata, may balito 7. 7 Hindi, okay na yung ano. Kahit 8, 9 lang. At 10, 11. Ay, hindi kanina yun. Pagsabay pa yung mama. Sabi. 10, 11. Diba? Asan ang tangkang sali? American size na. Oo. Sige. Ali, magpadala yan. So yun mga kabeli, tapos na po kami. Okay, salamat po kay Sir. Sir, thank you po. Una na po kami. Thank you, Nanay. Thank you po, Nanay. Tita, thank you po. Sige. Una na po kami. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Bye-bye. Bye-bye po. Dapat may mic din yung So yun mga kabeli, uwi na po kami. Thank you po, Nanay. Get well soon po. Chris! Yun.